try to open. Siyempre, hindi na lahat, friends, kasi may gagawin pa kasi ako. Fool's Day talaga yung birthday ko. Pero itong mga gift na to, hindi ko exactly alam kung kailan nila binigay or binili. So, open natin. Nakaka-touch naman. Ayan. So, huwag na itong mga naka-plastic na yan. Kasi parang masisense ko na kung ano talaga kasi. Siguro alam nyo yan. Try na lang natin ito. May cutter. Obviously, shoes. Unless na i-prank ako, iba pa lang laman ito sa oh my, rubber shoes. Hindi ako masyado ganun kahilig sa rubber shoes. Pero syempre meron din ako friends. Ayan. Nakita ko pa naman to doon. Sana kaya siya sa akin para wala na tayong, kasi ano na pang 12 days ngayon, friends. Syempre hindi na to pwede ibalik. Medyo busy ako kaya hindi ako nakauwi agad dito. Actually, ang gusto ko talagang bilhin, driving shoes. Meron akong tinitingnan sa Lacoste. Kaso, pang boy. Sabi nung sales lady na nag-a-assist sa akin, ma'am, pang boy po kasi yan eh. Sabi ko, ako naman na magsusuot. Wala akong pakialam sa ibang tao. Feeling ko kasi ang comfortable niya. Then yung design medyo like ko. Kasi nga, for me, for driving shoes talaga siya. Kaya lang binigyan niya ako. Feeling ko, hindi ko feeling, talagang mabigat talaga siya. So, naririnig niyo ba ako? Little Birds, yung driving shoes na lang gusto ko. Thank you, na-appreciate ko talaga to. Wow, may gold. Alam nila mahilig ako sa gold. No, kaya klase gold yan. So, mukhang wala talaga nag-fit. Bagong-bago, wala siyang white. Yan. Actually, nakita ko to. Ito yung bagong labas. Nagpumunta ako sa Soler. Ito yung nakita ko, i-display nila. Sabi nila, ma'am, kakadating lang po dito ngayon. Pero syempre, hindi ko alam kung saan to nila binili. Ayan. Possible sa I really don't know kung saan talaga. Kasi sabi ko lang, nakita ko to. Nakita ko to. At nakita nung kasama ko na natiningnan ko at hinawakan ko. Ayan. Baka kaya nagka-idea na let's buy this for her, for me. Okay. Personality ko ba to? Thank you. Then this one, syempre hindi ito shoes. Next. What's this? Wow. Wow. Mas mahal pa pala ang bag sa shoes. Let me see. Naku, hindi maikakailanan ako. Talagang may, ano siya, may name. Ito medyo okay ito kasi mas madalas akong casual. Parang unboxing ah. Oh my God, ipit. Tingin nilagyan ng ano to, cheque. Dapat may cheque to, diba? Or cash, hindi na siguro naisip. Mga little birds. Ayan. Thank you anyway.